Yan, so kamusta po kayo? Welcome po ulit sa aking YouTube channel. So nandito po ako para sagutin po yung mga ilan po na nagtatanong sa akin kung may copyright claim daw po ba yung mga song cover ko. So yung iba sa YouTube and yung iba naman po sa Messenger. Yan, kagaya na lang po nito. So, hindi naman po lahat ng song cover ko is may copyright. So, yung mga naunang videos ko po na song cover is may copyright claim po talaga siya. And yun, habang sa patagal po ng patagal, nag-try po ako kung ano po yung mga pwede ko pong gawin para hindi po ako makopyright. So, ayan, alam naman din po natin na once na ang content po natin is about music, syempre hindi po natin may iwasan yung mga pag-cover po natin ng song. So yun, di ba po, pag nagko-cover po tayo ng song, kung ang gagamitin po natin na background music or -1 ay hindi po sa atin, makaka-copyright po talaga tayo. Kung hindi po natin i-edit yung -1 kasi syempre may nagmamay-ari po talaga ng song na yon or nung tugtog na yon. Kaya kung monetize na po yung channel natin and nako-cover po tayo ng song and na-copyright claim po tayo, so syempre meron po tayo tinatawag na sharing policy. Yan, yung kikita po yung video nyo na may kahati po kayo and syempre yun po yung copyright owner or yung claimer po. So, pag na-copyright claim po tayo, dalawa lang po yan. It's either ang lalabas po ay ineligible. Pag ineligible po, hindi po natin siya pwedeng lagyan ng ads. Hindi po siya pwedeng ma-monetize po. So, yung isa naman po, pag wala po siyang nakalagay na ineligible, pwede po natin siyang lagyan ng ads. Pero yun nga po, sabi ko kanina, meron po tayong kahati po dun sa kikitain natin sa video na yun. Yan. So, ngayon po, gusto ko pong ituro sa inyo kung ano po yung ginagawa ko po ngayon para hindi po ako ma-copyright claim pag nagko-cover po ako ng song. So, before po natin gawin yon, disclaimer lang po. Yan. So, hindi po ako or hindi ko po masusure sa inyo 100% kung magiging effective din po kapag ginawa nyo na po. Pero based on my experience po, simula po nung ginawa ko to is hindi na po ako na-copyright. Kaya sana po pag ginawa nyo po ito is maging successful po at hindi na din po kayo ma-copyright claim. Yan, so tara na po. So, ang una ko pong ginagawa ay nagda-download po ako ng -1 sa TubeMate app. Yan. So, kung may iba pa po kayong downloader na ginagamit, is okay lang naman din po. And dinadownload ko po dito is video para kapag nag-record po ako is may kasama na din pong lyrics. So, download nyo lang po yung gusto nyo pong kanta na i-cover
And so, try na lang po natin ngayon yung real thing. -1. Yan. So, halimbawa po ito. So, download. Yan. So, okay na po yung download natin. So, off ko muna po yung wifi. And so, ang next po natin gagawin, dahil na download na po natin yung -1, so, ito na po yung pinakang dapat natin pong gawin. So, ako po, ginagamit ko pong editor ay KineMaster. So, okay lang naman din po kung ano po yung gusto nyong editor. Basta ang main objective po natin is mabago po natin yung original key or yung standard key ng original song. Much better po kung pati po yung tempo ay mababago po natin. And so, ako po ay ito, sa akin po, ang ginagawa ko po dahil mababa po yung boses ko, so binababa ko po yung key niya. So, mas maganda po kung 3 to 4 na key yung mababago natin. Kumbaga, maibababa po natin or maitataas. Yan. So, ito po siya yung original key niya. And, yan, ibababa ko po siya ng 1, 2, 3. Yan. So, 3 na po. And then, babaguhin ko din po yung tempo niya. So, ayan, speed control. Siguro 0.9. Ayan, so, ayan po siya. Ayan. Kaya, pag nagda-download po ako ng -1 is video talaga. Para may kasama na po siyang lyrics. Ayan, so, export na po natin siya. Ayan, so, ang pag-export ko po nito, so, ngayon ipapakita ko lang po muna sa inyo. So, siguro, dun muna po tayo sa pinakamababang resolution. Pero pag nag-export po talaga ako ng -1 is dito po ako sa QHD 1440p para malinaw at maganda po yung quality. Yan. So, export po natin. Yan. So, intayin lang po natin. Hindi ko po puputulin yung tutorial para sa ganun kitang-kita nyo po step by step and para hindi po kayo mag-doubt. So, hintayin lang po natin siya ma-export. So, exported na po siya. Ang next po natin gagawin ay i-upload na po natin sa YouTube ng naka-private. So, open po natin yung Wi-Fi. And then, YouTube. So, ang gagamitin ko muna po ngayon ay yung akin pong Ninja. Kung di nyo po alam yung Ninja, yun po ay second account.
Yan. So, ito po yun. Yan. So, yan, naka-private na po siya. And then next, upload. Yan. So, di ba po, napakabilis lang. Kaya, ang ginamit ko po ay yung low quality lang po na resolution. Yan. So, ngayon, na-upload na po siya. Punta naman po tayo sa YouTube Studio para ma-check po natin yung restriction niya. So, YouTube. And then, click lang po natin yung profile natin, and then Creator Studio. And then video. Ayan. Di ba po? So, kung makikita niyo po, none po yung restrictions niya. Wala po siyang copyright claim. So, ang gagawin ko po ngayon is magta-time check po tayo ngayon, 5:41. Siguro after 5 minutes po, balikan po natin siya. Tingnan natin kung none pa din yung restrictions niya. Kasi baka sabihin po nung iba, kaka-upload lang, kaya baka hindi pa siya nadidetect ni YouTube. So yan, 5:41. So, 5:46 po, check po ulit natin yung restrictions niya. So, a few moments later. Yan. So, nagtagal po tayo. Almost 10 minutes na po siya or 12 minutes na. Yan. So, check na po natin yung in-upload natin kanina. Yan, kita nyo naman po na none pa din yung restrictions niya. Yan, so napakalinaw po na hindi po siya na-copyright. Yan, so I hope na naging malinaw po yung tutorial ko, and kita nyo naman po na hindi ko po pinutol yung ginawa po natin. Yan. So, sabi ko nga po kanina, sana maging successful po yung pag kayo naman po yung gumawa po nung ginawa ko po. And kung may mga katanungan pa po kayo, mag-comment lang po kayo. And sasagutin ko po kapag kaya ko pong sagutin. Kung nakatulong po ako sa inyo, kung nakapagbigay po ako ng tips po sa inyo, yan. So huwag niyo pong kakalimutan na mag-like at mag-subscribe. At hit the notification bell na rin po para updated po kayo sa mga susunod ko pa pong videos. Yan. So, ingat po tayong lahat palagi, and God bless po.